Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel! And today's video is all about how using razor blade to shaving our eyebrows. So sa mga gustong matuto, keep on watching, subscribe to my channel, and hit the notification bell so you will be updated sa lahat ng video tutorial na aking gagawin. Alam ko na marami sa inyo na hindi pa marunong gumamit ng normal blade. So, nag-order ako sa Lazada na para matry ko na rin kung mahirap ba gumamit ng razor blade. Kasi normal blade talaga ang lagi kong ginagamit. So, nag-order na rin ako ng 8-in-1 Eyebrow Template. Para matry ko din kung sakto ba talaga sa kilay ko, kung madidisappoint ako or hindi, kung matutuwa ako or hindi. So, here na yung ito na yung packaging ng Lazada. So, very secure guys. At ito din ang razor blade. So, very secure. Nakaano pa siya talaga sa kahon. I-open lang natin. So guys, ito ang itsura ng razor blade. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung video kung paano ko gagamitin ang razor blade. Meron akong 8-in-1 na in-order yung eyebrow template. Ito yung eyebrow template guys. Kung kayo mag-order sa Lazada, ito yun. Authentic 8-in-1 Eyebrow Pattern Brow Template. 8 klase ng kilay. Ito siya. Ayan guys. Para hindi na mahirap mag-pattern ng kilay kapag mag-aahit or mag-aano tayo ng eyebrow natin gamit ang pomade. Ito siya guys. Ayan. Ito yung tsura niya. At ito ang kasama niya. So, isa lang talaga to. Ipapasok ko na lang dito sa butas. Yan. So, ilalagay ito dito. Yan. So, i-pattern natin. So, kung mapapansin ko guys, mapapansin ko guys, nakaka-disappoint kasi maliit lang talaga yung mukha ko. Yung kilay ko is ito lang yung kanyang limit lang, hanggang dito lang. Kung ma-extend, napakalaki na extension niya at hanggang dito. So guys, ito ay para lamang sa mga malalapad ang mukha. Kasi ako sobrang liit talaga ng mukha ko. Hindi naman sobrang liit. Sakto lang. Kaso hindi talaga siya nag-fit sa aking kilay. So, hindi ko siya magagamit. Ito ay mura lang. Nasa 50 pesos. At ang shipping fee niya ay nasa 40 pesos. So, guys, ito yung razor blade. Kapag mag-order kayo, ito ang razor blade. At later, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginamit ang razor blade. So, kung mapapansin nyo guys, meron na ulit na bagong tubo yung aking eyebrows. So, mag-aahit na ulit ako. So, gagamitin ko na ang razor blade.
So, lower ulit tayo mag-start. Guys, ang ganda niya gamitin. Pantay na. Guys, napakadali niyang gamitin. Napakaganda talaga. Papansin nyo, napakabilis niya talaga makaahit kagad ng mga buhok sa kilay. So, hindi na tayo kagad mag-balance lang ng blade kung paano natin na-handle. Ito, maganda na. Tapos, natitiklop pa. So, I recommend this to you guys. So, dito na po guys, nagtatapos ang ating video tutorial. So, kung may natutunan kayo, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel. And don't forget to hit the notification bell so you will be updated to my next videos.